Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PS. Nandito ako ngayon sa aking munting bukid part 3. Ayan. At ipapakita ko sa inyo ang mga halaman na nakatanim dito. Ayan. Dito ako ngayon sa may bandang babayan. Kasama ko pala si Gilbert, ang aking magiting na driver na karpintero din na sinasabi ko nga wala sa hulog. Ayan, patawa-tawa. Ayan, nagbibiyak siya ng pili. Ayan, ito yung pili. At marami ring punong kakao dito. Ayan. Kakao. Ayan. Ayan, may punong kay Mito din dito. Mayroon ding mga kakao dito. Ayan, maraming bunga. Ito yung mga bunga ng kakao. Daming bunga. Natural pa ano mo yan. Karig nga ding yelo. Ayan. Ding yelo pagka tambura. Ito yung bunga ng kakao. Maraming kakao din dito. At may puno din ng suha. Ayan. May mga suha din dito. Ayan. Ito ibang klaseng variety ng kakao. Yung parang kulay maroon siya. Ayan, daming bunga. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Napakadaming bunga nito. Ayan. Ayan, halos nakasayad na sa lupa. Ayan. Napakadaming bunga ng kakao nito. Ayan, mababa lang ito halos. Kasintas ko lang ito. Kaya alik, saan naman ako yan. Puro sa napag-alik. Nakabot yung south na. Dapat baga. Paninta na. Kaya sa lupa. Ayan, pasyal-pasyal lang dito sa aking munting bukid part 3. Ayan, maraming tanim na mga halamang prutas dito. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, merong guyabano. Ayan, maraming punong mangga din dito. Ayan, halos tabi-tabi na ang mga halaman dito. Ayan. Mayroong dalandan. Ayan. Mangga. Guyabano. Ayan, halos dikit-dikit na ang mga puno dito. Ayan. Ayan, may bunga na rin yung dalandan yan. Tikman natin. Ayan. Ayan, may punong dalandan dito. Ayan, may bunga na. Ayan. Ayan, ang daming dalandan dito. Ayan. Nakakuha ko isang pirasong ayan, hinog na. May mga bunga na dalandan. Ayan. Marami na siyang bunga. Ayan. Paminta dito. Ayan, ito yung bunga niya. Nakagroup man ako yan. Kuhan, wakpon. Naduang ka. Ito na lamot pangusto mo. Kuha, pinag-aluan na nung kapaya. Kapaya siya. Ano tinul ko? Yan. Ayan. Mahugad eh.
At may punong sampalok din dito. Ito. Medyo masukal na. Ayan, punong sampalok. Yung mga pili, halos dikit-dikit na ito. Ayan. Ayan. Ayan, maraming punong pili dito. Ayan. At napakadaming bunga. Ayan, ito yung bunga ng pili. Ayan. Napakababa lang ng punong pili dito sa akin. Ayan. Iba't ibang klaseng mga punong halaman ang nakatanim dito sa aking munting bukid. Ayan, marami ding tanim akong kalamansi dito. Ayan, ito yung santol. Ayan, Bangkok na santol. Ayan, may ilang pirasong tanim din ako dito. Ito yung mga dalandan. Ayan. At ito siyempre, paborito ng mga Bicolanos. Ayan. Maraming lubi-lubi. Ayan, ito yung punong lubi-lubi dito sa aming munting bukid. Ayan. At mayroong isang puno dito ng tawagin sa amin antipolo. Ayan. Napakataas nito. Halos nasa tansya ko dito mga nasa 70 feet. Ayan. Grabe ang taas nito. Ayun. Grabe ang taas. Grabe. Ayan. Pasyal-pasyal din tayo dito sa bandang taas. Ayan, makikita nyo, may halaman prutas din ako dito na chico. Ayan, marami ng bunga din. Ayan. Ito yung punong kamagong. Ayan, napakasarap ng simoy ng hangin dito. Ayan, nandito ako banda sa pinakatuktok ng aking munting bukid. Kikita mo yung view. Ayan yung aking mga tanim dito. Ayan, may puno ding mangga dito. Ayan, ayan. Ikutin natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos. Mabalos.